Okay. So, first given is 49 raised to 3 halves. Anong theorem yung pwede nating i-apply dito? Theorem 1, 2, 3, or 4? Ano to yung yung eto? Yung pato ng dinosaur. May baby siya dito. Oo. Tapos minus yung ilugin. Tuwatanong siya. Oo, anak. Sige. Doon ka na, anak. Bandal-dal mo baga. Okay, ano pong theorem yung pwede nating i-apply dito? Yung theorem 1 kasi, kailangan yung exponent niya, ang numerator is 1. So, hindi natin pwedeng i-apply yon dito. So, pwede nating i-apply dito or gamitin yung theorem number 2. Okay? So, yung sa theorem number 2, yung denominator, yung number ay nasa labas, and then yung exponent niya sa numerator kasama ni coefficient sa loob ng square root. Okay. So, paano natin siya? Ita-transform muna natin siya into radical form. Okay. Yung denominator, ilalagay natin sa may labas sa dulo ng square root. And then, yung pinaang number, coefficient, at yung numerator ay nandito. Okay? Ganyan po siya, Huwag kayong malilito kapag magta-transform kayo ng mga expression. Kailangan tama yung ilalagay nyo. Baka kasi pagbalik na rin nyo yung given. Halimbawa, etong 3 ang ilagay nyo dito, and then yung 2 yung ilagay nyo dito. So, dun pa lang magkakamali na kayo kapag magsasagot kayo. Okay, kapag 2 po siya, or 2 yung nasa ibaba, pwedeng hindi na natin po siya isulat. Why? Kasi, ito pong 2 ay equivalent na ng square root. Okay? Pero, isulat na lang natin siya para hindi kayo maluto. Pero, yung pinaka-appropriate kasi, pwedeng hindi na siya isulat pag 2. Okay? So, yun lang naman. Okay, anong number yung kapag simplify pa lang muna natin. Anong square root ng 49? Kasi perfect square yan. So, set aside nyo muna yung 3. Square root of 49 is number na kapag minultiply sa sarili ng 2 beses ay 49 na makuha. Okay, 7. So, meron tayong 7 dito and then meron tayong natirang 3. So, kapag sinimplify natin siya, 7 raised to 3. Ibig sabihin, 7 times 7 times 7. 7 times 7 times 7. So, i-multiply natin si 7 sa sarili ng 3 beses. The answer is 343. Okay? Yung simplified answer for 49 raised to 3 halves is 343. Okay, next number 2. 27 raised to 2/3. Paano natin siya ita-transform into radical form? Susulat ko na yung ating radical. Susulat ko na yung malaking number. Anong number ang nasa numerator? Ashley. Anong number ang nasa numerator? Saan natin ilalagay yung 2? Dito or dito? Saan po natin siya ilalagay? Dito?
Numerator yan ha. Tama ba siya? Nakaw, kasasabi ko lang wag malilito. Okay, dito natin siya ilalagay. Lagi po ang inilalagay natin dito ay yung number na nasa baba. Yung denominator. Ay, ano ba yan? 27, 2, and 3. Okay, set aside muna natin to. Anong number ang kapag minultiply sa sarili ng tatlong beses? Ito ay kailangan nating isulat kasi 3 siya. Yung pwede lang na hindi isulat ay 2. Okay? Ano po yung cube root ng 27? Number na kapag minultiply sa sarili ng tatlong beses, 27 ang makukuha. Jigsaw. Oh, may sagot na. Nakaligtas si Jigsaw. Okay, 3. And then, meron tayong 2 sa ibabaw. 3 squared or 3 times 3, Jigsaw. Jigsaw, ngayon ka lang pumasok, hindi ka pa sasagot. Hello. Andito si Jigsaw. Nauna pa nga si Jigsaw sa inyong kumano eh. Nag-in si Jigsaw kanina eh. Or baka meron na naman sa inyo nagpalit lang ng pangalan. Jigsaw lang nilagay. Wala na nga si Jigsaw no. Nandito siya kanina eh. Pumasok yun eh. Okay, Enzo na lang. 3 squared, Enzo. 3 squared or 3 times 3. 3 squared po. 3 squared. Ito. Or 3 times 3. 9. Okay, 9. O, ayan o si Jigsaw. Baka nawalan lang siya ng ano. Nawalan ng internet. Okay, 9. So, that's it for this one. So, iyan po yung exponential form to radical form. So, yung next natin is, this one is naka-radical form. So, ililipat naman natin siya into rational exponent and then isi-simplify. Okay. So, as we can see, yung given natin for number 1 is square root of 216. So, since wala siyang number dito sa labas, automatic yan ay 2. Okay? At since wala din naman siyang number dito or walang exponent yung number doon sa loob, automatic yung ating numerator ay 1. Ito ay based doon sa theorem number 1. Okay, yung theorem number 1 kasi 'di ba? 1 yung exponent, then kahit ano yung n. Pero for this one kasi dahil wala naman siyang number dito sa ibabaw, ibig sabihin automatic 2 'yon. Okay? Square root of 216 is equal to, sulat muna natin yung 216. So, since wala siyang number dito, automatic 2 yung denominator or yung number sa baba. At since wala siyang number dito, automatic 1. So, 216 raised to 1/2. Okay? Okay. Kapag ganito, tinitingnan natin yung number sa baba. Anong number po ang kapag minultiply sa sarili ng meron bang number na kapag minultiply sa sarili ng dalawang beses makakakuha tayo ng 216? Okay, wala. So, ibig sabihin, this one is not a perfect square. So, pwede natin siyang
I-set aside muna natin to. And then, isip tayo ng number. Kung hindi siya perfect square, pwedeng perfect cube siya. Ibig sabihin, number na kapag minultiply sa sarili ng 3 beses, makakakuha tayo ng 216. Ano kaya yung number na yon? So, let's see. Ang 5 ay 5 times 5, 6. Okay. 216. So, ibig sabihin, set aside muna natin tong first exponent, ha? So, meron tayong 6 cube. And then, sa labas, meron pa tayong 1/2. So, kung natatandaan nyo yung previous lesson natin, ang ginagawa natin is, pinaghihiwalay natin siya. Nagiging ganito yung itsura niya. For this one naman, pagsasamahin. So, ibig sabihin, imumultiply natin si 3 or yung exponent dito sa 1/2. Dun sa previous na lesson natin, yung parang rules na ginagamit natin in exponents. Okay, so yung isa is whole number, and then yung isa is fraction. So, kapag kaganyan naman, automatic si 3 ay merong 1 sa ilalim. So, multiply lang natin siya. 3 times 1 is 3, and then 1 times 2 is 2. So, ang magiging exponent natin dito ay 6 raised to 3 halves. So, yan po yung simplified answer natin for number 1. May question? Let us try number 2. Cube root of 25 r to the 4th power. Wait lang, ha. At may makulit ako dito sa tabi ko. Dun ka kay kuya. Kuya, tawagin mo to. Tawagin mo to. Tawagin mo to. Dun. Dali. Okay, so paano natin muna siya ita-transform from radical form to exponential form? Sulat natin yung 25r raised to the 4th power. Ang gulo naman, batang to. Ito ko nga. Ito na. Ayan sa'yo. 25r raised to the 4th power. Okay, so ano yung number na nasa labas? Ito ay 3. So, saan natin siya ilalagay? Sa numerator or sa denominator? Fraction yung ating exponent. So, saan natin siya ilalagay? Numerator or denominator? Okay, denominator 3. Okay. And what is our numerator? 4. Ito kasing 4, naka-raise lang siya kay R. Si 25 ay hindi sa kanya naka-raise. Okay, ito po ay nakahiwalay. Wait lang. Ito po ay nakahiwalay. So, automatic meron po siyang 1. Ito po si 4 ay hindi po siya distributed kay 25 at kay R. Okay, kay R lang siya. Kaya hindi po natin siya pwedeng gamitin as numerator sa ating exponent. Okay, nakahiwalay po yun. Okay? So, automatic ito ay meron tayong 1/3. So, set aside muna natin si 1/3.
So, isi-simplify natin si 25. So, titignan natin kung perfect square siya. Pag hindi siya perfect square, titignan natin kung perfect cube or kung perfect siya sa fourth power. Okay, perfect square ba si 25? Pag perfect square, ibig sabihin, merong number na kapag minultiply sa sarili ng dalawang beses, makakakuha ng 25. Perfect square or hindi? Okay. Since perfect square siya, what is the square root of 25? Ano yung pwede natin gamitin? Anong number yon? 5. Okay. So, meron tayong 5. And then, ito, anong square niya? 2. Okay. So, ibig sabihin, ito po, yung 5r squared raised to 2 ay equal lang po kay 25r to the fourth power. Kasi 'di ba ito, kapag ka naka-bracket siya, ibig sabihin, itong exponent sa labas ay distributed kay 5 at kay r squared. So, kapag sinulat natin siya, magiging 5 raised to 2 and then r squared. Or, r to the fourth power dahil 2 times 2 is 4. Okay, and then 5 squared is equals to 25 r to the fourth power. So, magka-pareho lang po siya ng value kapag sinimplify, na iba lang siya kung paano siya i-represent or kung paano siya isinulat. 5r squared raised to 2, naka-bracket yan. Kailangan naka-bracket siya. Kasi pag hindi nyo siya i-bracket, parang ang naka-raise lang sa 2 ay si r squared. Si 5 ay hindi. Kagaya nito. Okay, ito kasi, kung yung 25r ay naka-bracket and then nasa labas si 4, ibig sabihin, distributed si 4 kay 25 at kay r. So, since hindi siya naka-bracket, magkasama siya sa loob ng bracket, si 4 nasa loob din, ibig sabihin, kay r lang siya naka-raise. Parang kagaya nito. Okay? So, 5r squared raised to 2. And then, wag niyong kakalimutan yung 1/3 na nasa labas. So, that is another bracket, 1/3. Then, simplify natin itong ating exponent na 2 at yung ating 1/3. So, again, multiply lang po yan. 2 times 1 over 3. Magiging, yes po. Okay, wait lang. So, 2 times 1/3 is equals to 2 times 1 and then, di ba sabi ko, pag whole number, automatic meron yung 1 sa ibaba. Okay. Ano ba itong nasa labas ko? 1/3 pala to. 1/3. Ito pala ay 1/3. Okay. 2 times 1 and then 1 times 3 is equals to 2/3. So, meron tayong 5r raised to 2. Ito yon. And then, itong 2 na to ay na-multiply na natin kay 1/3. So, meron tayong 5r squared raised to 2/3. So, hindi na po natin isi-simplify si 2 or hindi na natin siya i-multiply sa 2/3 dahil hindi naman siya exponent na naka-raise both kay 5 at kay r. Kay r lang yung naka-raise. Kapag ganun kasi yung ginawa natin,
Kapag ka ibinalik natin siya into this equation, hindi na natin yan makukuha dahil maiiba na. Kasi parang anong nangyari, ito ay ni-raise din ulit natin siya sa 2. Nandito na yung pinakang, ito na siya naka-raise 25. So, pag ni-raise natin siya sa 25, then ni-raise ulit natin siya sa 2. Pag ni-raise natin siya dito sa 2, makakuha tayo ng 25. Then, i-raise natin siya ulit sa 2. So, maiiba na yung value. Okay. So, this is the simplified answer for number 2. 5r squared raised to 2/3. Malinaw po ba? So, ang nasa denominator natin sa exponent is 5. And then si 6 ay hindi numerator since hindi siya naka-raise kay 121 at kay S. Kay S lang po yon naka-raise. Okay, so parang katulad to nung given natin sa number 2. Okay, so 121 is raised to 6 and then bracket raised to 1/5. So, yung 121 po ba is perfect square? Pag hindi, is that a perfect cube? Perfect square po ba si 121? Okay, so what number yung pwede natin gamitin? 7, ano? 11. Okay, so 11, syempre ito, hahatiin din natin. Since, hinati natin si 121. So, 11 is raised to, kailangan yung kalahati ng 6 ay 3. So, 11s cubed raised to 2. So, again, pag ibabalik natin siya sa ganito, distribute natin tong 2 kay 11 at kay 3 imumultiply. So, magiging 11 squared s raised to 6. 3 times 2 is 6. So, 11 squared is 121. Okay. 11s cube raised to 2 and then bracket. Nakalimutan ko si 1/5. Okay. So, ang i-multiply lang natin dito sa exponent sa labas ay yung 2 dahil yung 3 ay naka-raise lang kay S, hindi kay 11. Okay, so 2 times 1 is 2 and then over 5 dahil ito ay merong 1 sa ilalim, 1 times 5 is 5. So, meron tayong 11s cube raised to 1/5. Okay? Ay, sorry, 2/5 pala. 2/5 na pala to dahil 2 times 1 is 2. Okay, so this is the final answer. 11s cube and then iba-bracket natin siya dahil yung 11 at yung s cube ay naka-raise kay 2/5. Ibig sabihin, si s ay hindi lang siya naka-raise kay 3, naka-raise din siya doon sa 2/5. Malinaw po? Let us see number 4. Transform the given, naka-record po. Transform the given into from radical form to exponential form. Stephen, how are we going to rewrite the given from radical to exponential?
For Stephen. Ano natin siya i-rewrite from radical form into exponential. Mahina po. Wait lang ha. Mahina. Mahina sa akin. Okay. Stephen, where are you? Okay, theorem 4 yung pwede natin gamitin. So, paano natin siya i-rewrite? Applicable dito yung theorem 4 since fraction yung ating given. So, meron po ba siyang number dito? Wala siyang nakalagay. So, automatic ano yung ating denominator? 32 over b raised to the 15th power c raised to 25th power 25. Ano po? So, ang exponent natin dito, itong 32 ay hindi naman siya or wala siyang exponent or hindi siya naka-raise pa sa ibang number. So, automatic meron tayong 1. And then, sabi ko, kapag walang number dito, automatic 2 siya. Kapag ka naman naka-exponential siya at meron siyang denominator na 2, yung exponents, pwedeng hindi na natin ilagay dito yung 2. Okay, ganun din yung nangyari dito. So, 2 siya, kaya hindi na siya isinulat dito. So, hindi na siya isinulat since 2 naman siya. Okay? So, if that's the case, ibig sabihin, ang ating denominator sa exponent ay 2. Okay? So, think of a number if 32 is a perfect square. So, 32 isn't a perfect square. So, perfect cube ba siya? Or perfect fourth root or perfect fifth root or sixth root. Ibig sabihin, number na kapag minultiply sa sarili ng 3 beses or 4 na beses or 5 beses, makakuha tayo ng 32. Ano yung pwede natin? Fifth. Okay, what is that number? 2. Okay, ibig sabihin, 2 times 2 times 2 times 2 times 2. So, 2 times 2 is 4, times 2, 8, times 2, 16, times 2, 32. So, meron tayong 5 2, or 2 raised to the 5th power. So, kung ilalabas natin yung 5 dito, kailangan i-simplify din natin tong exponent na nasa baba. So, para maging 15 siya, ilan pa or saan number natin siya i-multiply? Kasi may 5 na tayo dito sa labas. Kailangan kasi 15 pa rin siya pag sinimplify. So, 5, para makakuha ng 15, kailangan natin siyang i-multiply sa 3. So, meron tayong b cube. And then, para maging 25, itong 5 na exponent sa labas, kailangan nating i-multiply sa another 5. Okay? So, pag dinistribute natin siya using theorem number 4, bawa i-distribute natin to sa numerator and denominator. So, 2 raised to 5, and then, b, itong exponent 3 times 5 is 15, and then c
raised to 5 times 5 is c raised to 25. So, babalik din tayo dito. And then, simplify natin yung 2 raised to the 5th power is 32. So, ganun pa din po yan ha. Iniiba lang natin siya ng representation or iniiba lang natin kung paano natin siya isinusulat. Okay, kaya po nire-rewrite natin from radical form to exponential and exponential to radical. Okay, so we have 2 over b cubed c raised to the 5th power and then naka-raise pa po yan yung numerator at yung denominator sa 5. Pareho po yung naka-raise. And then, meron pa tayong exponent sa labas na 1/2. Okay, so anong gagawin natin sa exponent na 5 at 1/2? I-multiply lang po siya. So, meron tayong 2b cubed c raised to the 5th power. And then, simplify yung 5 times 1/2. Okay, si 1 whole na 5, merong automatic na 1 sa baba. So, 5 times 1 is 5, 1 times 2 is 2. So, ibig sabihin, itong ating final answer, ang exponent ay 5 over 2. So, this is the simplified answer for number 3. 2 over b cubed c to the 5th power raised to 5 halves. Last number, number 5. How are we going to rewrite number 5 given from radical to exponential? Ang ingay naman, parang wala naman nagtuturo dito. Ang hina ng hirapan na nga ako magsalita. Ang sakit ng lalamunan ko eh. Sorry. Rewrite number 5 from radical form to exponential form. Anyone po? Jillian. M raised to 35. Hold on. M raised to 14. Ayaw magsulat. Over P raised to 7. Q raised to 28. And then, ano pong exponent natin? Okay, 1 over 3 or 1/3. So, simplify muna natin. Set aside muna si 1/3. Paano po natin tayo simplify? Anong factor ni 35, ni 14, ni 7, at ni 28? Kasi wala naman tayong coefficient na pwede nating hanapan ng perfect square or perfect cube. So, factor na lang nung mga exponent. Ano yung common sa kanila? 7. Okay? So, si 7, multiple niya, of course, si 7, si 14, si 28, at si 35. So, yun yung common sa kanya. 7. Okay? So, kung ilalabas natin si 7, M, and then N, and then sa baba ay meron tayong P, at meron tayong Q. So, ilalabas natin dito si 7. So, para makompleto pa rin si 35 kay M, since meron ng 7, saan natin siya i-multiply? Okay. M sa 5. So, ibig sabihin, 7 times 5 is 35. So, si M ay 35 pa rin. How about si N? Kailangan 14 pa rin. So, ano yung dapat matitirang exponent ni N? 2. Okay. 7 times 2 is 14. So, 14 pa rin si N. How about si P? Okay. So, si P, dahil may 7 na dito, pwedeng ang exponent niya is 1. So, since 1 naman siya, pwedeng hindi na natin siya isulat. Or kung gusto nyo, pwede nyong sulat. Let's say, sinulat natin, P raised to 1. How about si Q?
para maging 28. 4. 7 times 4 is 28. So, still, m raised to the 5th power n squared over p q raised to the 4th power with exponent of 7 is equal pa rin dito kay m35 and 14 p raised to 7 and q raised to 28. Equal pa rin po yan. Kailangan equal pa rin. I-rewrite lang po natin. Okay, and do not forget the exponent 1/3. Okay, and then simplify. So, yung exponent natin ay magiging 7 times 1/3 magiging 7 over 3. 7 times 1 is 7. And then si 7 may denominator siyang 1. 1 times 3 is 3. So, magiging 7 cubed. So, yun na po yung final answer natin. M raised to the 5th power, n squared, over P, U raised to the 4th power, and then bracket 7 over 3. Okay, so wag niyo pong kakalimutan na i-bracket siya. Kasi ibig sabihin nun, lahat na tong term, yung m raised to 5, n raised to 2, p, and q raised to 4, ay pare-pareho siyang naka-raise kay 7 over 3. Okay? Question.